The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Glory to you, O Lord. Jesus said to his disciples, "Be sure of this. If the master of the house had known the hour when the thief was coming, he would not have let his house be broken into. You also must be prepared, for at an hour you do not expect, the Son of Man will come." Then Peter said, "Lord, is this parable meant for us or for everyone?" And the Lord replied, "Who then is the faithful and prudent steward, whom the master will put in charge of his servants to distribute the food allowance at the proper time? Blessed is that servant whom his master, on arrival, finds doing so. Truly, I say to you, he will put him in charge of all his property. But if that servant says to himself, 'My master is delayed in coming,' and begins to beat the manservant and the maidservants, to eat and drink and get drunk, then that servant's master will come on an unexpected day and at an unknown hour, and will punish the servant severely, and assign him in a place with the unfaithful. That servant who knew his master's will, but did not make preparations, nor act in accord with his will, shall be beaten severely. And the servant who was ignorant of his master's will, but acted in a way deserving of a severe beating, shall be beaten only lightly. Much will be required of the person entrusted with much, and still more will be demanded of the person entrusted with more." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. Madalas naririnig natin na ang buhay ay biyaya. At alam na alam natin yan. Life is a gift. Pero alam niyo po ba mga kapatid, sa mga ebanghelyo, mas madalas po na sinasabi sa atin ng Panginoon na ang buhay ay hindi lamang isang biyaya. Madalas na sinasabi na ang buhay ay isang ipinagkatiwala. So hindi lang tipong pribilehiyo ang natatanggap natin sa buhay. Lagi niyang pinapaalala sa atin na ang buhay na meron tayo ay isang ipinagkatiwala sa atin. Kumbaga may kaakibat na responsibilidad. And so what is expected of us is not simply to become faithful servants. Rather, we are expected to become prudent stewards. Ulitin ko po, prudent stewards. Katiwala. So salitang stewards pa lang, malalim na. Malalim na nga, sinamahan pa ng prudent. So, ano bang ibig sabihin ng prudence? Mahalaga po ito. Ito ay isa sa mga primary virtues ng ating pananampalataya. Sa katekisismo, makikita natin. Ano nga bang Tagalog ng prudence? Prudent steward. Sabi nila, yung pagiging prudent ay ang pagiging maalam. Hindi lang simpleng pagiging may alam. Hindi lang ipapakita niya yung alam niya, yung pagiging intellectual niya. Maalam. Hindi lang yung tipong may kasamang yabang dahil alam niya, o sabihin niya, ipakita niya sa buong mundo yung pagiging may alam niya. Bagkus ay isang taong prudent,
Hindi lang alam niya kung anong meron siya, kung anong kakayanan niya, bagkus alam din niya yung kahinaan niya. Alam din niya ang kahinaan ng iba, at higit sa lahat, alam niya ang pagiging may alam ng iba. Ganon yung pagiging maalam. Hindi yung madiskarte lang, pinapakita niya yung pagiging may alam niya. Alam din niya yung kahinaan niya. Alam niya yung kanyang limitasyon. Alam niya. Kaya ang taong ito, kapag prudent, maalam, maingat. Ang pagiging prudent din ay sinasabi natin hindi lang pagiging mabait, hindi lang pagiging masunurin. Ang isang taong prudent, matino. Matino. Ibig sabihin, nag-iisip. May kasamang discernment, kumbaga. Kapag nagsasalita, nagdi-discern muna. Kapag nag-iisip, gagawa ng desisyon, ay talagang pinag-iisipan ng malalim. Matino. Pinaglalaban niya. Pinag-iisipan kung ano yung tama at ano yung nakakabuti sa kapwa. Prudent. Kaya ingat na ingat sa salita, sa gawa, at sa desisyon. At higit sa lahat, ang taong prudent, ito yung taong may takot sa Diyos. Kaya kita naman sa kwento ng Ebanghelyo, yung taong walang takot sa Diyos, walang takot din sa kapwa. Walang takot magkasala sa kapwa. Kaya kita mo yung parable na pinakita ni Kristo, yung kwento. Ang yabang ng taong yun. Walang takot sa Diyos, kaya ganun na lang kadaling umusta sa kapwa. Ang taong prudent, may takot sa Diyos. Alam niya yung kahinaan niya, alam niya ang limitasyon niya, alam din niya kung ano ang tama at mali. At higit sa lahat, alam niya na may Diyos. Kaya nakakatakot yung mga taong hindi naniniwala sa Diyos. At lalong nang yung mga taong wala nang takot sa Diyos. Kung makapagsalita parang sino? Pag gumawa, parang siya lang ang nasusunod. At kung gumawa ng desisyon, pabago-bago. Kung ano yung nakakabuti lang sa kanya. Nakakabuti lang sa mga kaibigan niya. Nakakatakot po yun. Again, as I have said, what is expected of us is not simply to become a faithful servant. More. Mas inaasahan sa atin na tayo maging isang maalam, matino, at mas may takot sa Diyos na katiwala. Prudent stewards. That is why we have to be mindful of these three things. First of all, as prudent stewards, we have to be mindful of the time. Well, life is a journey. Ang lahat ay may kaakibat na time. Kaya nga naman ang buhay, minsan sinasabi natin, it's a waste of time. Andun lagi yung time. Madalas sinasabi natin, make use of the time. May time frame lahat. Kaya nga naman ang buhay, may kaakibat na paghihintay. Kasi, nasa loob ng time A journey. Andun lagi yung paghihintay. Kaya dapat may pasensya. Kaya yung buhay, as prudent stewards, you have to be mindful of our time. And most especially, make use of our time. Gamitin yung buhay, yung time natin, yung pagbuong paglalakbay natin dito sa mundo ng may kasamang katinuan. Huwag nating sayangin yung oras natin dito. Then, brother, we have to make use of them prudently, effectively. Huwag nating sayangin. Second, we have to be mindful of our talent.
of our treasures. Kung anong meron tayo. Yung mga blessings na meron tayo, positions, ano yung mga privileges na binigay sa atin. Katulad na lang sa kwento, may isang taong pinagkatiwala, we have to be mindful of that. That these privileges are actually meant for us to serve other people. Kaya ito yung pinapaalala ni Jesus sa kanyang mga apostoles. I did not ask you to become followers, but rather to become stewards. Maging katiwala ko, maging kasama ko. Prudent stewards. And being in the position is an opportunity to serve and not to be served. Ito yung nakakatakot, kaya nakakatakot yung mga taong kapag nasa posisyon, parang sino na. Nasa posisyon lang, nagbago na. Hindi na nakakilala. Mali. Ang sinasabi sa Ebanghelyo, these are opportunities to be of service to all. At higit sa lahat, being prudent steward, we have to be mindful of the trust na ipinagkatiwala sa atin. Ipinagkaloob, binigay sa atin yan. Na dapat, kapag naalala natin ito, yung tiwalang ipinagkaloob sa atin, alalahanin natin yung nagbigay, nung nagkaloob ng tiwalang ito. Walang iba kundi ang Diyos. At ipinagkatiwala niya ito na may kasamang awa. Kaya dapat, andun lagi yung awa sa kapwa. Kapag nakakalimutan natin ang Diyos na siyang nagkaloob nito, nakakalimutan natin yung awa sa atin at nakakalimutan din natin ang pagiging maawain sa kapwa. Take note that the context in today's gospel is not simply for people around during that time. Primarily, this is for the disciples. At tulad ng sinasabi ko, we are expected to become prudent stewards. Maalam, matino, at higit sa lahat, may takot sa Diyos.